We are now on the second segment or second series of our lesson, The Lord Watches Over You. The Lord watches over you. Psalms 121, 1-8. Basahin natin lahat ng sabay-sabay. Okay? Page 732 in your Pi Bible para mahanap nyo agad. Okay? Now join me now. Everyone, read from the bottom of your heart. Let's give respect to the Word of God tonight. Okay? Verse 1, go. I will lift up mine eyes unto the hills, from whence cometh my help. Teka, sa Ilocano na lang tayo bumasa. Dahil nandyan naman sa screen yung ating English. Okay? Start from the first. Ready, go. Itangad kunto, dagiti matmatak, kadagiti turturod, asadyay ti paggapuanto titulong ko. Titulong ko, aggapo, itiapo, anangaramid ti langit kendaga. Dinanto itulok a maikaglis ta sakam. Dayjay agaywan ken ka, ket saan to nga makaridep. What a blessing. Ure nakaturog tayo ti Diyos han nga maturog. Adtoy ti agaywan ti Israel, saan to nga makaridep when no makaturog. Ti Apo iso ti agaywan ken ka. Ti Apo iso ti linong mo, iti makanawan nga imam. Ti init dinakanto kabilen iti aldaw. Uray ti bulan ti rabii. Iti Apo salwadan na kanto, iti amin adakes. Igaganan to takararwam. Iti Apo salwadan nanto, ti irurwar mo, ken ti iseserrek mo, manipod ita, ken agpapan ti agnanayon. Ano title ti message tayo? Everybody say, The Lord watches over you. Can you tell that to your seatmate? The Lord watches over you. Very simple message, but yet profound. So listen, let this message bless your heart. Manalangin tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa maghapon, sa kalakasan na ipinagkaloob mo, at we could not make it to the prayer meeting tonight were it not for your grace. Just our presence alone reflects your goodness and grace upon us. And let that continue to overflow within us, O God. Help us that as I preach tonight, at bawat isa ay makinig sa impression ng banal na Espiritu sa amin. May we not be hindered by the heat or the warmth. May we not be hindered by the echo of the mic or the sound. May we not be distracted, dear Lord, by our physical limitations. But let your grace work through us and this message comfort and encourage us. Salamat, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. You may now be seated. Itong topic natin na the Lord watches over you can be taken positive or negative. Tama ba ako? Pag ating pinag-usapan yung, ang mata ng Diyos, sikikitakin ka, that can be positive or negative. Tama ba ako? Now, if you are obeying God, you're doing what is right, you're walking honestly before Him, and your life is in accordance to His Word, okay? Then this is a comfort to you. Positive yon. But, if your life is not in alignment sa kalooban ng Diyos, in mind, in heart, or in action, may mga bagay na hindi sang-ayon sa kalooban, sa salita ng Diyos, then this message is a warning to you. Kung may tinatago kang kasalanan, kung chinichismis mo ang pastor mo, kung may iniisip kang hindi tama, dito pumapasok yung alam ng Diyos ang lahat. Alam mo, pag sinasabi natin yan,
Ang Diyos ang saksi. That could be taken positively or negatively, depending upon the condition of your life. Di ho ba? Pag sinasabi natin, alam mo, kahit hindi alam ni pastor, alam ng Diyos. May mga ganun tayong iniisip, di ho ba? Amen. Alam mo, that could be taken positively. It is a comfort. Di ho ba? Pero kung meron kang ginagawang hindi ayon sa salita ng Panginoon, well, I would tell you, hindi ko man alam, hindi ko man nakikita, hindi man aware ang mga parents mo o mga kapatiran sa Panginoon, pero alam ng Diyos. And that should warn you na, teka, kahit pala hindi alam ni pastor, ang tawag doon mga kapatid, fear of God. Natutuwa ako, alam nyo, hindi ako masyadong nanonood sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Pero today, currently mga kapatid, kasalukuyan yung budget deliberation ng ating bansa. Are you aware of that? Di ba? Budget deliberation. Ngayon, pinatawag itong si Ombudsman. Dating justice pala yun. Dating huwes. Sinusubukan siyang tanungin, ipitin, palabasin. May mga gusto silang palabasin based on their opinion. Pero sumasagot siya, honestly. But you know, of all the things he said, na-appreciate ko yung sinabi niya na, alam niyo, ang solusyon ng korupsyon ng ating bansa, alam niyo sabi niya, nagsisimula sa tinatawag na moral values. And it should start from the kid. Kasi alam mo, sa lahat yata ng ahensya, sa kapulisan, nandiyan si Brother Anton, alam niya yan. Di ba? Sa Kongreso, sa Senado, sa local government, DILG, LTO, DepEd, lahat yan, talamak ang korupsyon. At para bagang it has become the fashion, it has become the trend, it has become normal, it has become like, you know, you cannot, hindi mo na pwedeng gibain yun eh. Parang ganun na yung hopeless na tayo, di ho ba? Kaya alam mong sabi nung justice na yon na dating judge, na siya ngayon ang nasa ombudsman, alam mong sabi niya, ang sagot talaga, fear of God. Magsimula tayo sa mga bata. Gumawa tayo ng isang malawakang value formation. Hindi sapat yung may GMRC subject. Dalhin natin yan. Hindi ito separation of church and state issue. Ito ay dapat panghimasukan ng mga relihiyon na turuan ang tao hindi tungkol sa relihiyon, kundi values formation. I agree with him. Alam mo kung bakit? Because if man has the fear of God with him, he will be afraid to lie. Matatakot siyang magsinungaling. Matatakot siyang mag-exaggerate to the point na para lang hindi mapagalitan, para lang mag-look good, para lang hindi makita ng tao na, this is me in the inside, so I could appear before men like this. People had to lie. People had to put on some kind of masquerade or some kind of outward shield para hindi makita na, may corruption ito, may ganyan-ganyan. Alam mo, ang sagot dyan, mga kapatid, fear of God. Ito yung topic natin ngayong gabi. Ang akala nyo, sinsinan dating nga topic, ito ang kasagutan sa problema ng bayan. That people should be aware like, hey, you're a chief of police, mag-ingat ka, the Lord watches over you. LTO ka, ayusin mo, nakatingin ang Diyos sa'yo. DepEd ka, ayusin mo, nakatingin ang Diyos sa'yo. At hindi lang sa mga ahensya ng gobyerno, pati sa aming mga pastor. Dapat kami mga pastor, lagi naming naaalala, nakatingin ang Diyos sa amin. You don't see our private life, but we must be more careful with our private life. Why? God watches over you. Yan po tong topic na to eh. Basic na basic to. Subalit, ito yung missing ingredient kung bakit pumabagsak, humihirap, at bumababa ang estado ng ating bansa. Sapagkat ito yung wala. This is the very mindset that's missing before men. People are only concerned about their papogi points, their pa-cute, their pagwapo, sa labas na anyo. But the Bible says, God looketh on the heart. You see, God watches over you.
Sana itong mga karpintero, kahit hindi nakatingin ang engineer nyo, hindi nakatingin yung contractor nyo, umayos kayo. Bakit? God watches over you. Sipin mo kung ganito ang natutunan ng bawat tao. Kaya mga kapatid, hindi po ito parang, alam ko na yan, simple yan. How about your life? Ano ka pag wala nakatingin sa'yo? Di ba? Minsan ang mga karpintero, pag wala na yung foreman, ay, tatakder. Pag nangapag na, pasyar, agkararwar. Oh, tunog, pag amuam, ada DJ, numatunog ang o datan engineer, apo akin papala. God watches over you. Oh, yung mga estudyante, wala si ma'am. Sige, kopya dyan, kudigo rito. God watches over you. Oh, tuwang-tuwa ka, nakalusot ka. Uy, hindi ako napagalitan ni pastor. Uy, hindi niya alam na may palpak ako doon. Na-manipulate ko siya. God watches over you. Kaya, alam niyo po, ang subject na to, napakalawak Napakalawak and yet so profound that, this answers the real problem of every government. Oh, sabihin niyo sa akin, hindi ba ito ang sagot? Kung bawat mayor, iniisip niya to, God watches over me, ayusin niya yan. Bawat congressman, bawat senator, tama ako hindi? Tama mga kapatid. Kaya napakaganda to. Sabi mo sa katabi mo, God watches over you. Oh. Amen ba mga kapatid? Oh. Kayong mga nanonood, hindi ko kayo nakikita pero nakapolo kayo, nakashort kayo dyan. Oy, God watches over you. Yung gagawin ng ginagawa nyo sa company nyo na, kunyari, nakapolo kayo, pero nakashort pala kayo. Kasi ang nakikita lang sa Zoom, half body. Sinong niloloko mo? Kaya hindi umaangat Puro loko-loko tayo rito Naglolokohan Amen o ba? Wala, hindi aangat. At hindi magiging masaya ang tao na yun ang natutunan niyang maging buhay. Panloloko. Pandarambong. Wala na mga kapatid. You will never enjoy life. And the country is not exalted because of that kind of wickedness. But righteousness exalted a nation. And we can only become a righteous nation if there is fear of God. Oh, saan nagsisimula yung fear of God? Yung bang lagi mong iniisip, nakatingin ng Diyos sa'yo. Ang ganda nung awit ng mga bata. Oh, be careful, little eyes, what you see. Bakit? For the Father up above is looking down with love. Oh, be careful, little eyes, what you see. Be careful, little mouth, what you say. Diba? Be careful, little ears, what you hear. Be careful, little hands, what you do. Be careful, little feet, where you go. If this principle becomes the moral fiber of our life, then listen to me, we will become a very progressive person and country. This is a very vital ingredient. The Lord watches over you. Oh, kahit dyan pa lang sa introduction na yan, okay na tayo dyan. The Lord watches over you can be taken positively or it can be taken negatively. So yung aking binabanggit lang kanina, na medyo nag-spend ako ng 10 minutes, yung po yung sa negative side, yung bang pag may binabalak kang mali, pag nagsisinungaling ka, makalusot ka sa tao, pero look, alam ng Diyos. Di ba? Alam ng Diyos. So this should come to us as a warning na, teka, aayos ako. I will love righteousness. I will get rid of all deception in my life. Because God watches over me. Now on the other hand, pag ikaw naman ay talagang you love the truth and you walk in righteousness and you humble yourself before God, you may not be perfect, but you'd say, God, I am here. I am more than willing to obey your will. May mga challenges ka. May mga naging result o consequence dahil nagsuko ka ng buhay mo, alam ng Diyos yan. Nagbigay ka ng tithe, alam ng Diyos yan. Kung faithful ka, wala kang trabaho ngayon, God watches over you. Yun naman po yung comfort side. Amen po ba? Yun. Kaya napakalawak ang subject na ito. The Lord watches over you. Number 1,
Tinalakay natin last Wednesday night, He is watching over our footsteps. Nung bata ako, may footsteps sa lawag eh. Meron pa ba ngayon hanggang ngayon? Footstep. Oh. Bakit alam ko yan? Kasi dyan madalas tumatambay si mama. Kung hindi sa New India sa footstep. Oh, di ba? Kayo mga nanay. Di ba? Oh, New India, kung hindi, footstep. Marami ako naging sapatos dyan na footstep. Ano bang ibig sabihin ng footstep? Yung mga hakbang natin. Magmula, alam mo, ang hakbang nagsisimula sa plano. Kung isang araw, wala ka na dito sa church dahil ngayon, plinaplano mo na. At sasabihin ko sa'yo, alam ng Diyos yan. Alam ng Diyos kung meron tayong masama. Sa negative muna tayo ha. Mamaya yung positive. God watches your footsteps. Kaya be careful with your intents. Diyan pa lang, isuko mo na sa Panginoon, Lord, may mga naiisip ako, pero alam ko, hindi ayon sa iyong kalooban. Lord, help me overcome these negative things in my life. Ito yung mga elemento na sumisira sa aking buhay, Panginoon. Amen po ba? Kaya sabi mo, Lord, I know you're watching over me. Okay? Kaya sabi dito sa Proverbs 16:9, a man's heart deviseth his way, but the Lord directeth his steps. Ang sabi ng Psalms 1:6 verse 6a, for the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall what? Perish. This is a comfort, mga kapatid. If you choose to do what is right, in spite of your feeling, your emotion, your opinion, the people around you, the struggles, yung mga tukso, talagang ang dami ng tumutukso sa'yo, ang dami ng, alam mo, kung kailan na talagang naiipit ka, kasi you are at a point na you have to make a decision, you are in a crossroad. Diba? The Holy Spirit will impress to your heart, itong gagawin mo, pero ang lakas talaga ng tukso, di ho ba? Oh, at sa time na yon talagang, Panginoon, di ba? Then you choose what is right. Alam ng Diyos yan. That you cannot, pwede namang wala ka rito ngayong gabi, pero pinili mong pumunta, alam ng Diyos yan. Di ba? Oh, matagal ka na rin sanang nag-quit, pero pinili mong nagpatuloy. Alam din ho ng Diyos yan. Amen? May mga times na discouraged ka, down, di ba? Emotionally drained, physically exhausted, mentally depressed ka na. Pero sige ka pa rin, Lord. Mahina ako. Kahit parang hindi ako maka-amen minsan. At si pastor magagalit na hindi ako nag-amen. Pero alam mo ang puso ko, Lord, gusto ko rin maka-amen. Kaya lang talagang down ako, Lord eh. Sige pa rin, punta pa rin ako sa church. Alam din ng Panginoon yan. Oh. Pero huwag ka manatiling ganyan. Kasi if the Lord watches over you, He will strengthen you. He will heal you. He will help you recover. Because the Lord watches over you. Ang sarap naman mga kapatid na, wow, kahit wala palang ibang taong nakakakita na ginagawa mo yung tama, na ito instruction ni pastor, nobody sees it but you are obeying the pastor's instruction anyway. Nagbibigay ka ng gospel tracts kahit wala nakakakita. Dahil tinuruan ka ng pastor na magbigay ng gospel tract. Ini-emphasize pastor na soul winning. Mag-disciple ka, so soul winning ka. Nagdi-disciple ka. Wala nakakakita niyan, pero alam ng Panginoon yan. Pagpatuloy mo, dahil ang ibig sabihin, you keep it up. Oh, you keep on doing it. Pagyamanin mo pa yan. Because the Lord watches your steps. And listen to me, if you obey God, what will God do? He will direct you. Direction. Alam ng Panginoon. There comes a point in your life na, Lord, hindi ko alam anong gagawin ko. Ang daming mga tukso sa buhay ko. Ang daming mga opsyon. Parang okay naman lahat. I don't know what to do. The Lord will direct you.
And many times, God uses your pastor to direct you. Kaya wag niyo pong isi-set aside ang pastor sa pagdidirect ng Diyos ng buhay niyo. Kasali ho dyan dito. Yung pang God watches over your step, wag mo namang sabihin na, total, kahit hindi alam ni pastor, nakatingin naman ng Panginoon. Aba, kaya nga nagbigay ng pastor eh. Pastor, karnero ka. Di ba? Para i-guide ka ng pastor. Amen po ba? Oo, kaya sumangguni ka. Pastor, anong masasabi niyo po rito? Do not just come to the pastor and inform the decision that you have made. You come to him even in the time that you are making that decision. Lapit ka sa pastor because you acknowledge, Pastor, kaya ako lumapit sa'yo. Kasi nga, pre-niche mo, tinuruan mo kami, God watches over me. And I want God to help me, to give me the right direction. So I came to you because you are His servant. Your prayer counts. Your guidance is very important to me. Your advice, I need that kasi I believe God watches over me. He wants to direct me and you are the key person to that pastor. Yun. Ano pa? He will guide your decision. Oh, at lahat yan mga kapatid. So He's watching over our step. Number 2, take natin yung last time. Not only that, He is watching over our families. Praise the Lord. He's watching over our families. Oh, negatively. Negative muna tayo. God is aware where you are taking your family. If you are a father like me, alam ng Diyos kung saan mo dadalhin ang family mo. And, Joshua confronted the men of Israel. Siguro, bilang leader, nadadaman niya, itong mga men, overwhelmed yata sila sa promised land, Pagdating namin dito, enjoy sila sa mga blessings Nakalimutan nilang mag-worship, nakalimutan nilang mag-pray. Bigla silang nagbago Kaya sabi ngayon ni Joshua sa kanila, men, makinig kayo, sabi niya. If it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve. Whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, in whose land ye dwell. But as for me, and my house, we will serve the Lord. Fathers, we are stewards of our families. Remind yourself of that. Don't be led by, a passive mindset. Remember always, you are the steward of your family. At pananagutan mo yan sa Panginoon. Thankful ka, binigyan ka ng asawa. Thankful ka, binigyan ka ng anak. Hindi lang hanggang sa thankfulness. The best way to appreciate God for giving you these gifts is to take good care of your family. And how do you take good care of your family? By connecting them to God. Kaya kayong mga nanay, kahit maliliit pang mga anak nyo, dalhin nyo sa church. God is watching over your family. Alam ng Diyos kung marami kang dahilan. Tingnan nyo, ang dami nating mga families dito, pati malin, mahirap yan. Alam mo ba, bringing your small children to church is a big challenge. Tingnan nyo yan, bringing your small children. Akalain mo tong family ni Brother Ryan, 4 ang anak. Mababait ba lahat yan, Brother Ryan? Minsan. Makulit. Di ba? Yeah. Isa nakikita ko, nakikinig sila, tingin ng mga bata. Sabi ko, Lord, tulungan mo sila Kaya pagsasabay nila na they take care of their children while listening at the same time. Mahirap kaya yun. Pero pwede naman nilang sabihin, wag na tayong pumunta sa church. Mag-Zoom na lang tayo. Kasi ang kukulit na mga bata natin. Pero alam mo, God is watching over you. Alam ng Diyos yung binabalak mo na, hindi na to pupunta sa kapilya. Sino nagagalak sa ginagawa mong ganyan? You are no longer training your children. Train your children to come. Nag-meeting kami nung Sunday afternoon. Di ba, lahat ng mga pag Sunday morning, dahil ang dami-dami natin, lahat ng mga parents na may malilit na bata, doon sa likod. Let the children sit with their parents. Pwede naman tayo magkaroon ng nursery. Di ho ba? Pag may nursery tayo, magtatanim tayo. Di ho ba? Nursery yun Okay? Pero ang training na itinuro sa atin ng ating patriarch,
Train your children in the church. Di ba mga kapatid? By all means. Kaya nga yung iba nagdadala ng mga pag-drawing para yung mga anak nila, nagdo-drawing yan. Kasi alam natin, ang bata talaga, maikli lang ang tawag dito. Attention span. Itong mga bata, pansinin nyo, kanina okay pa yan. After 5 minutes, makulit na yan, magulo na yan. Ganyan ang bata talaga. Di ba? Pero kahit pa rin ganon, sabi natin, Lord, hindi pwedeng hindi namin dalhin ang mga anak namin sa church. Pag ginagawa mo yan, comfort sa'yo na God watches over you. At sa bawat service that you are fighting that struggle within you, pupunta o hindi? Pupunta o hindi? Bawat service yan, di po ba? Tama ba ako, mga parents na may malilit na bata? Maybe laging iniisip ka, hantay sa paano, nakukulit, digiti ubing tayo. Intay lata. And you don't come to please the pastor. I mean, I am encouraged if you are here. Praise God for that. But primarily, you don't come to please the pastor. You come because you believe it's the Word of God. You have to bring your children to church. You bring them because, siyempre, you believe that whatever God said, He will bless. And you're doing it because you know God will bless that effort. God will bless your family. Amen po ba? Every time na prayer meeting yan, Sunday morning, inta, uno saan? Inta, uno saan? Diba? Intay latan. Sige, punta pa rin. Next week, ganyan na naman. Ano nga ta? Intayo, uno saan? Saan? Abanog ka, di ba? Alalahanin mo to, God watches over you. God's watching over your family. Amen po ba? Kapatid, kaya sabi ni Joshua, as for me and my house, we will serve the Lord. Listen to me, malaking bagay yan mga kapatid. Don't you ever belittle that fact that no matter what, you bring your children. Hindi ko palagi, you don't hear me mention this kind of commendation and appreciation very often, di ba? But tonight, I would like to commend all the parents that prayer meeting Sunday morning, kapatid, they bring their children to church. They bring them, nung sports fest, grabe pambihira. Tinitignan ko yung mag-asawang si Conrad tsaka si Kath. Game na game. Handyan ba sila sa lawag? Game na game. Pampira, yung yung Amazing Race. Mahaba yun, pero talagang all the way, yung mag-asawa, Si Conrad, hawak-hawak niya yung kanilang anak na anong pangalan ng lalaki? Si Olivia ba yung hawak ni Conrad? Hindi, si Noah yata yun Si Noah. Tapos yung kagrupo niya, siya pa yung nagipot-ipot, tissue. Sabi ko, tignan mo itong mag-asawang to, para sa Panginoon, para sa church, game na game. I want you to know, God is aware of that. These are little things, maybe in the eyes of men, maybe not even noticed by man, not even appreciated, not even commended by men, but hey, let me tell you tonight, God sees that. God is aware of that. And those steps of obedience that you do in behalf of your family, surely God will bless you. Ang sabi niya kay Abraham sa Genesis 12:3, I will bless them that bless thee, and curse him that curse thee, and thee shall all families of the earth be blessed. Of course, that was to Abraham. But God is a God who delights in blessing those who will obey Him. God watches over your family. Ano kayang mangyayari sa mga anak namin? What will be their future? Sumunod ka lang sa Diyos, kapatid. Sundin mo lang siya. Amen? Just come to church, just serve God. Akayin mo ang pamilya mo sa Panginoon. One day, you will just be surprised. Blessing upon blessing. Siguro ngayon, struggle upon struggle. Okay lang yan. Sabihin mo sa katabi mo, okay lang yan. Kasi nakatingin ang Panginoon sa'yo. Amen po ba? God watches over your families. What a blessing.
Number 3, we will end here. God is watching over your feeling. God is watching over your feeling. Oh, negative. Kung may bitterness ka, alam ng Diyos yan. And one of the reasons why you should not allow deta nga sakit tinakim nga agturay itibiyag mo, gaputahan na makaay ayo ti imatang ti Apo. First of all, dadadaulam dyan na pintas nga fellowship mo ti Apo. At daking ka ti Holy Spirit, your life is like a garden. Nga ti Holy Spirit, He wants to make it beautiful, like an orchard. He wants to make it productive, like an agricultural farm. Pero binubuhusan mo ng chemical. Ayun. Parang binubuhusan mo, anong tawag doon yung pampatay ti tumani, ti pangpatay ti ruot? Anong tawag doon? Herbicide. Herbicide. Diba? Andyan ang Holy Spirit. Makinig kayo ba? Your life is like a garden. The Holy Spirit wants to make it beautiful like an orchard. It's like an agricultural farm. The Lord wants to make your life a very productive. Pero binubuhusan mo ng herbicide. At ang herbicide na yan ay bitterness. At very crucial yan sapagkat kung kanino ka man bitter, bitawan mo na kasi yan kasi wala namang kinalaman yan sa pagpapala ng buhay mo. Ang Diyos ang may kinalaman sa pagpapala ng buhay mo. Ang ating Diyos ang may kinalaman sa paglago mo. Sa magandang kinabukasan mo, ang Diyos ang may kinalaman. Kaya, bayaan mo na yan. Kung ang tao na iinggit sa'yo, di may inggit lang sila. Amen po ba? Huwag kang padala. God knows that feeling. Kaya nga ang sabi niya sa Matthew 11:28-29, Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Wow. Amen. Sarap mamuhay mga kapatid, na yung Holy Spirit may freedom na gumawa sa atin. Na pag nakinig tayo ng preaching, di ka iliwan ng tibiyag kakabsat nga no, kadamangag mga preaching kat, pak, grabe ti impact na tibiyag mo. Di ka iliwan di kasta nga biyag. Dete, adda ka di sitwasyon nga apaw. Kada imulam nga sa uti pusok kat tay talaga nga agbunga. Iliwam tayo di nga biyag. Di ba mga kapatid? God knows your feeling if you have fears, doubt. Di ba? At ano pa yan mga kapatid? Stress. Sino kadagay ti stress? Pabira. Stress. Amen. Oh. Ito ang sagot. God watches over your feeling. Jesus said, Take my yoke upon you. Learn of me. For I am meek and lowly in heart. And ye shall find rest unto your souls. Amen, kapsat? Nakaimbag iti Apo. So nga mga kapatid, God watches over you. Heavenly Father, thank you for the message tonight. What a comfort, dear Lord. What a relief, Lord God. And what a reminder. So I pray that you would help each and every one of us tonight, Lord. As every head be bowed, every eye be closed. Wherever you are tonight, kneel down. But if you're in the main sanctuary, I want you to come forward to the altar. This is a prayer meeting. So let's come to the altar. Kapit tayo rito. Dalhin natin sa Panginoon ang ating mga kabigatan. Ang ating mga pamilya. Ang ating mga suliranin. Ang ating mga pangangailangan. Mga problema. Ang ating mga sitwasyon. God watches over you. Would you come tonight, kneel down at the altar and say, Lord, I know you're watching over us.
Kung may mga challenges surrounding your life, the people around you, relatives, neighbors, God watches over you. At huwag kang matakot. Huwag kang manghina ng loob.